ito. Lagyan nung medyo malalaki ng gagambang Japan, no? Kaya meron tayo. Malabo. Yun, nadali mo kayo. Yo, what's up mga Aji? Medyo bad news lang to mga Aji, no? Kasi yung gagambang Japan natin, namatay na siya kagabi. So, pakita ko lang sa inyo mga Aji, and update ko kayo dun sa mga maliliit na size ng gagambang Japan, no? Tapos yung second batch, yung pangatlong itlog niya pala, yung pangatlong itlog ng gagambang Japan. Yung last na itlog niya mga Aji, parang hindi mabubuo, no? So, pakita ko sa inyo. And yun lang. So basta nakakaano mga Aji, pero yun nga, come to an end din talaga. So nakaapat na itlog naman yung gagambang Japan, and yun naman yung purpose natin, makapag-breed tayo, no? So hindi naman tayo nagkulang dun sa alaga dun sa gagamba. So lahat naman binigay natin, pero yun talaga, at some point hindi na siya kakain kasi nga ganda na lang talaga siya. So ito, pakita ko sa inyo. So ito yung setup natin ngayon mga Aji, no? So yung ibang gagambang Japan nandito, ayan, nandyan. So ito yung iba, talaga nagkakainan na sila. Ilan na lang to nandito. So nasa 15 pieces pa siguro, 15 ganun, kasi yung malalaki na lang halos lahat natira, no? Ayan, no? Kain pa sila, may dala silang pagkain. Pero yung malalaki na lang halos natira dyan. Yan yung mga size nila. Tapos yung gagambang Japan nandito. Then may gagamba pa tayo dyan, pero ito yung isang gagambang Japan. So nilagyan ko rin siya ng lots. And ito siya mga Aji, gusto kong pakita sa inyo. Namatay sa katandaan mga Aji. Hindi na kasi siya kumakain, no? So yan talaga, ganyan na siya. So kunin lang natin. Kagabi pa siya, no? Tigas na to, kasi nung tigas malambot. Hindi na lang mga Aji. So kunin natin siya. Sumabit pa siya sa mga sapot niya, no? Parang lasig-lasig yung katawan niya. Parang gano'n yung naputol na. Nandun yung isang paa. Sumabit na sa sapot niya, no? Hindi na kasi siya talaga lumalabas, or hindi na siya masyadong gumagalaw nitong mga nakaraang araw, no? Ito yung paa. So talagang sumabit na sa sapot. So try natin kung may dudugtong ko to. So ito siya. Matay na sa katandaan to mga Aji. Ito. Natin na may 5 piso ako dito para makita nyo lang yung size ng gagamba. Ayo. 5 piso. Tapos ko muna mga Aji, pakita ko sa inyo yung size nya. Ayun, nakakita tayo ng 5 piso, no? So ito yung 5 pesos. So try natin siyang ilapat lang ng maayos. So at some point talaga, so hindi natin may iwasan yan kasi tumatanda talaga siya, no? Yan siya mga Aji. So yan yung itsura niya. Ito yung paa niya sa harapan, no? So nahila na yung paa niya sa harapan. So ito yung paa, ang ganyan. Tingnan nyo lang sa daliri, no?
So, ang gagawin ko ngayon mga G, pakita ko sa inyo yung anak niya, no? So, yung anak niya na nandito, ilalabas ko, lalagay ko dyan. Lalagyan ko ng medyo screen na medyo nakainom-inom sila ng tubig. So, pakita natin sa inyo. Post ko lang ito mga G, pakita natin sa inyo. So, yan yung magiging lalagyan mga G. Kaya nandito yung gagambang Japan. So, dito sila. Ayan. Labas lang natin. Buksan natin, no? So, ito yung pangatlong itlog niya. Yung pang-apat sa tingin ko hindi din mabubuo. Pero ito, yan na. Buo na to sa loob, no? So, yan na siya. Ito malabo, Malabo. Yun, nadali mo. Nadali mo, Kuya Will. So, ito na yung mga Aji, no? Ayan, ito yung plano kong paglagyan. So, may ganito tayo. Ito yung pantatakip natin sa taas. So, i-alternate lang natin ng paganyan, no? Para hindi sila makalabas. Antitapan ko dito. Then, para water feed lang muna sila, no? Babasa-basain lang natin. Spray lang. Indefinitely, a-clutch sila dito. Tapos, lalagyan ko lang sila ng makakain din dyan. So, tingnan natin mga G. Natin sila ilalagay sa ganito. So, may butas pala sa ilalim. Sandali. Tingnan natin kung anong magagawa ko doon sa butas sa ilalim. Pwedeng may butas to. Ayan po. Tingin ko okay naman. Try natin, no? Pag gina-workout to mga Aji, wala pa naman tayong lalagyan doon, titignan natin, pero dito ko sila gustong ilagay, no? Try natin silang buksan, no? So ito sila. Try natin silang buksan. So, gugupitin natin ng paunti-unti ito mga Ali. Kasi based on experience na bumabalik sila dito. So, gugupitin muna natin paunti-unti ito. Kasi binabalikan nila ng binabalikan to. So, hindi talaga sila maalis dito, no? Sa lalagyan na ganyan. So, babalik sila at babalik dyan. So, try natin. So, marami ito mga Aji. Kasi babalik sila sa loob na ito ulit. Tulad nung ginagawa nila nung dati, no? So, napakadami na ito. So, kung may mawawala, mayroong papalit. So, nawala yung nanay nila. Magsilang naman siya ng ganito kadaming gagambang Japan, no? So, this time, mas magiging maingat na lang ako, no? So, ito sila. Gagambang Japan. So, try natin silang na-sprayan ng mist. Ito yung pang-spray natin na napakita. So, sprayan ko muna. So, ito yung itsura niya ngayon, no? Ganyan. Pag pinapasalo ko sila ng mist, mga Aji, no? So, sa taas ko lang ini-spray. Nakaganito siya. Ayan, pag ganyan. Pag spray mo pataas, yung bagsak nung mist parang ano, yan, so hamog talaga yung datingan niya. So yan, hindi kasi tubig ulan yung nilalagay ko at naglulumot agad yung tubig, yung lalagyan dumudumi. So ito siya.
Kaya natin sila makainom kasi uhaw na itong mga to. So napakadami na ito mga kaji. So tansya ko ito mga 500 plus to. O, tignan muna natin, no? 500 plus yan. So, pag ganito kalaki mga kaji, parang tarantula lang to, no? Water feed lang muna sila. Pakain ka man ng hipon, so unti lang, no? So, kasi regardless yan, lalaki yan sila sa water feed lang muna. Mga dalawang molt pa yan or isa, mahigit. Ganun, dalawa, siguro dalawa. So, nagsasalita ako mga kaji based on experience lang, no? So, ito. Marami to sa ilalim. So, yun nakikita nyo, no? Marami po yan. Sa 500 plus siguro itong laman na ito ngayon. So, lagay ganyan ko muna. And pause ko lang. Lagay ko muna ito, ano. Ganun kabilis nag-improvise na ito. Ganun din natin kabilis ni-revise, no. So, yan siya. Yan, ito yung pantakip niya, no. So, goods na goods. So, yan siya. Kasi tape lang natin. Baliktad pala. Okay. So, ganyan siya mga kaji, no? So, pag tinape to, okay na to siya. Goods na to. So, saktong-sakto yung lapat niya. Yan. Tape lang ang kulang, no? Tapean na lang natin to. So, yung gagamba safe na sa loob. So, pakita ko lang sa inyo. Huling tingin, no? So, ganito sila kadami mga kaji. Napakadami niyan. So, mangyari na ito magiging predator na naman yung unang lalaki dito. So, ang dami na ito mga kaji. Ayan. Napakadami. So, balik na natin doon. So, yan. Tapean ko lang. Ayan, pakita ko sa inyo pagtapos na. So, ito na siya mga kaji. Yung finish na nalagyan natin ng gagambang Japan natin ng bago. Ito yung legacy ng malaking gagambang Japan, no? So, katabi siya dyan. Yun. Thank you sa kanya. Then, gagawa din ako ng lalagyan nung medyo malalaki ng gagambang Japan, no? Kaya meron tayo yan. So, yun lang mga kaji.